Bumagal ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Burgos Street sa Dagupan City kahapon Nobyembre 28 matapos humarang ang isang boom truck na naglalagay ng materyales sa isang malaking gusali. Umabot ang pagsisikip ng trapiko mula tapat ng City Plaza hanggang PNP Dagupan Police Office na tumagal ng halos isang oras. Ayon kay Public Order and Safety Office Chief Arvin B. Decano, agad nilang sinita at pinahinto ang operasyon ng truck matapos matukoy na wala itong kaukulang permiso mula sa lokal na pamahalaan. May ginagawang kaya nandun yung truck nilang crane na may ginagawa sa taas. Hindi naman ho sila nagpaalam, hindi ho sila nagpa-assist. Kaya nabulagaw kami kanina po. Nagpaabot naman ng mahigpit na paalala ang mga otoridad sa publiko na tiyaking may tamang koordinasyon at permit bago magsagawa ng anumang aktibidad na maaaring makaperwisyo sa daloy ng trapiko upang maiwasang maulit ang ganitong insidente. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak, IFM.